Kapag napapagod ka na sa ingay ng mundo, minsan ang kailangan mo lang ay katahimikan at isang taimtim na panalangin. Dahil minsan, hindi lang katawan ang napapagod, kundi pati ang ating puso, isip at kaluluwa. Dito sa Mount Zion Pilgrim Mountain sa Bugalyon, Pangasinan, bawat hakbang ay panyaya ng Diyos na muli mo siyang marinig. Ang Mount Zion ay nag-umpisa mula sa inspirasyon ng aming founder na si Monsignor Fidelis Limcaco. Siya ang kauna-unahang Carmelite priest sa buong Pilipinas, and then lumipas siya ng Diocese of Metro Manila. So, nung medyo kabataan niya pa, nagkaroon siya ng inspirasyon na magtayo dito ng Mount Zion sapagkat yung Mount Zion ay nakabase sa Eskriptura, sa Biblia. So, ang inspiration niya noon ay magtayo ng isang lugar na kung saan ay pupuntahan ng tao para sila ay magkaroon ng katahimikan sa isipan, katahimikan sa kaluluwa, at maramdaman nilang presensya ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Halina at tayo'y magpahinga at magnilay, hindi sa beach o anumang pasyalan, kundi sa isang lugar na puno ng katahimikan at kapayapaan. May layong mahigit 6 na kilometro mula sa munisipyo ng bayan ng Bugalyon. Matatagpuan ang Mount Zion Pilgrim Mountain sa Barangay Lagit. May lawak ito na 54 hectares kung saan tanyag ang Christ the Redeemer statue na gaya ng nasa bansang Brazil. Masisilayan rin ang 35-foot statue ni the Blessed Virgin Mary at ang pinakabagong statue ng Holy Trinity. Isa sa mga madalas puntahan ng mga bisita at mga residente ay ang life-size statues ng Station of the Cross. Hello, ka-Solid North! So nag-start na tayo dito sa Mount Zion, dito sa Station of the Cross nila. Wherein meron 14 stations kung saan sinasabi yung mga nangyari or important events during the Station of the Cross ni Jesus Christ. So, nandito na tayo sa part na, yan nakapako na si Jesus Christ sa cross. Yan, so nandito na tayo sa medyo tapos na tayo sa tuktok ng mundo. And dito sa Solid North, makikita nyo, sementado siya. And ang daming puno. So, hindi kayo mag-worry na baka mainit. Kasi mahalakas ang hangin. Very fresh, very refreshing. And talagang perfect na puntahan ngayong Holy Week kasi diba sobrang init. Kasi po, yung Mount Zion po is perfect place po siya sa pagdating sa mga Holy Week. Tapos, maganda po yung view po dito dahil mahangin and then madaming mga puno po. Dito po kasi sa Mount Zion ay nakakapagbigay ako ng oras para sa ating Panginoon at upang makapagnilay-nilay po ngayon, lalo na po ngayong Holy Week po. Dito sa Mount Zion Pilgrim sa Bugalyon, hindi lang tanawin ang inyong ma-appreciate, kundi pati na rin ang katahimikan, kapayapaan at spiritual na koneksyon na inyong mararamdaman bawat hakbang paitaas. Kung ang hanap mo ay pahinga mula sa ingay ng mundo o di naman kaya simpleng panandalian para magdasal at magmuni-muni, ang Mount Zion Pilgrim Mountain is a truly worth place visiting. Hanggang sa susunod na ating kwento, samahan ninyo muli ako sa isang paglalakbay, hindi lang sa mga lugar, kundi pati na rin sa puso ng ating pananampalataya. Josh Min Castaño, Balitang Solid North,